Hello mga katolbox, kumusta kayo? Another kalikot na naman po tayo dito sa washing machine namin. Pero bago ang lahat, isang malakasang intro muna po tayo. Pasok! O diba? Malakas ang intro yon, mga katolbox. Gawa ng ating butihing kaibigan na si Carlo Manyas. Big shoutout sa iyo pare, Maraming salamat sa paggawa ng intro na yon. The man behind the Kabungaw channel sa YouTube at saka sa Facebook Kabungaw. So i-follow nyo rin siya and subscribe. So ngayon, okay, yun na yun. Yun na ngayon, ngayon, kakalikutin na naman natin tong washing machine namin na hindi na mahina yung ikot. Umiikot yung motor niya, pero pag kinakargahan na ito ng labahin, hindi na umiikot. Yan napakahina ng ikot. Yan, napakahina, lalo na pag kinargahan niya ng mga damit na labahan. Yan, tignan natin ayan, hindi na umiikot, hindi na umiikot. Yan yan na yung ikot niya. Kayang-kaya na pigilan ng kamay yan, yan mga katolbox. Okay, so binuksan ko na dito sa loob para makita natin kung ano talaga yung problema niya. Kasi pag mga ganitong problema, may yung mga i-consider natin dyan. Ito yung na problema niya o sira niya. Itong pulsator, baka maluwag na siya. Tapos yung gear case niya, saka yung belt niya, ayan or yung capacitor. Pero dito nakikita natin, ayan umiikot yung motor, yan, pero hindi umiikot to. Yan hindi umiikot. Kung gear case yung problema niya o kaya pulsator, iikot, pero hindi iikot yung pulsator. Yan so yung belt niya maluwag na. So assume natin na yung belt yung problema. Ayan kitang-kita Yan. So yan mga katolbox Ayan, umiikot yung motor niyan. Tignan natin Yan, ibig sabihin okay rin yung capacitor niya at saka yung gear case niya. Kasi kung gear case nga, sabi ko, iikot to, yung pulsator yung hindi. Yan. So palitan natin yan. So ngayon mga katolbox, tatanggalin na natin tong tong belt niya. Masyado na siyang maluwang. Yan, tanggalin natin. Yan. So meron tayo ditong nabili kanina nandun tayo sa Tacloban. Kasi nung chinik ko to, ito na talaga yung sira niya. Nakita ko, ito na talaga yung belt niya. So kaya kanina nung nakapunta ako ng Tacloban, kasi naghanap ako dyan sa Catbalogan, walang makita. Halos parehas lang. Ayan. So medyo maliliit lang yung nito. Medyo maliliit lang yung yan mga katolbox. Yung pinaka parang ngipin niya Yan, so ikabit natin mga katolbox. Kabit natin.
Tapos testingin natin mamaya. So madali lang na lang to kasi nalaman na natin yung problema eh. Yan o, parang sakto lang. Yan. Okay, nakabit. Yan o, nakabit na natin. So titestingin na ngayon natin mga katulbox. So yun nga no mga katulbox, naikabit na natin yung belt. Yung bago. So ngayon titestingin natin ito. Tinanggal ko muna yung mga damit. Testingin muna natin ng walang mga labahan. Yun. Napakalakas mga katulbox, ano? So confirm na yung naging sira ay yung belt. Kaya mo, compared kanina yung ano niya, yung ikot niya napakahina. Alam mo naman, oh. Lagyan natin ng damit. Yan. Tingnan mo, winawasiwas talaga, no? Ayan, nakachamba na naman tayo ng ni-repair mga katulbox. Yan. So, kung meron kayong mga problema na ganito, mahina yung ikot o kaya hindi umiikot pero umiikot yung motor, muli yung i-consider natin na baka yung sira niyan ay yung pulsator. Ito yung pulsator, yung gear case sa ilalim, yung belt o kaya yung capacitor niya. So sa pagkakataong ito ngayon, yung naging sira niya ay yung belt niya kasi maluwag na. Ito. Yan. So muli nakachamba na naman tayo ng DIY, ano? So hanggang sa muli po mga katulbox, maraming salamat. Sana i-share nyo yung video na ito at para naman malaman ng iba na may ganitong problema din, at least makakuha sila ng idea. Yun lang po at mabuhay po kayo.